kagawad si Bandong na kasyan. Kalbag. Isa magpipiknik. Ang kapay. Ang kapay lang ata ako. Ang piknik. Kaman iba pa step, ajiray. Ang na. Ang kamal. Ay, lagi lang. Ang ball. Turunaw. What's up? Hello guys. Nandito tayo ngayon sa bundok. Dito sa may pinagmamaysan namin. Ang gawin natin ngayon, magha-harvest na tayo ng yung mga may fish pang kasi tayo dito. Magha-harvest tayo ng tilapia saka hito yung alaga namin. Kaya panuorin natin yung kaganapan na naman. Paano mag-harvest saka sasabayan din natin ng pag-iihaw natin. So masaya na naman to guys. Ito, ang tawag sa amin dito, sibo-sibo. Sibo-sibo sa Ilocano, yan oh. Ito yung laruan namin nung bata kami. Parang ginagawang kwentas. Ito siya, sibo-sibo yan guys. So panuorin na lang natin kung anong kaganapan. Okay. Alright. Punta tayo sa ating pispan guys. Yung bahay-bahay kasi namin, medyo walking distance siya. Medyo malayo-layo kunti. Kasi malawak naman itong minayasan namin. Kaya dito kasi, dito yung matubig na banda noon, yung may palayan. Kaya dito kami nagpispan. Dito banda. Punta tayo doon. Doon dyan sa baba. Yan. So ayun siya. Okay. Dito sila. Nabasukat ka. Dangsan yung tayo ipag-trade ko. Oh, ayan ang ating pispan. So, andyan na yung mga tilapia oh. Oh, ayan. Marami yan. Basta muna ni Bayote. Nagdubsak to no takam si marunong. Kukuha tayo mamaya ng ihawin natin. Gutom pa sila oh. Dito banda, ito na yung may hito. Ito, mga hito ito. Ibang part ito. Magkatabi lang. Kada kami, kita itu nga daw. Kita meeting ka, amin na pamadayaw. Palagyaman mi, dahito kararag mi, inadan na po ni Jesus, dawatin mi amin dagitoy. Amen. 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 Go. O sige. So ito yung lambat na sinasabi ko. Sa Ilocano yan kasi, karudkod. Karudkod yan. Dapat nililinis yan oh. Saka sana marunong tayong manghuli. Nay, naalala ko sirena na Shokoy. Ayun. Uyukan. Okay, all right. So ito yung pispan natin na may African hito. Tignan natin. Panurin natin kung paano sila huhuli. Okay, ayun. Nahuli na agad. Ayun.
Dati may adamang kaskas na dito ko ah. Api pura mga may tabado mau. Kada may tabado mo kasi tumapog ko barok. Inay din yung tungay ko ah. Ape ate dayta. Mamag-mamag. Ape day. Pagka kuryente sana to, Dalam jatan niya. madali lang sana. Pero bawal kasi dito sa amin yan, yung kuryente. Mambling kami ito. Pero hindi naman pala bawal pag sarili mo pala. Dapat ninalam ko magic one nyor, binayabang ko man ni papang tatang mo. Nasigurado ko man niya. Wala di mo nga bawal no prespam. Kan mo, wala nga bawal gayam, ya lang anakwaan. Naijay na yan. Magdumdumog mo tikikin sa. Kamu managdumdumog tapi na. Kitaglangaw. Alwada niya ta singil na. Awan sa mo nyor. Nalakan sa mo ko. Ay, apo mumi nga ako ano. Awan, dadtamo na likodan nyo eh. Dapat dahil ako na mamag-mamag. Ape dalam yung tinga parte pa. Sabagay madali lang yan. Ben. Aya. Ngayon, matapala ko. Ay, may frog pa. Andiyan ako, ate. Ape, kinapot ng tawag pa ito. Manang pala pa lugtong. Wanyaw. Agungap. Ay, nyak, hindi ni mahanap. Katala nakakita ti agungap ka. Ha, na dapat diyan ang katulungan ni Junior. Beng, yung ato mambeng, ito na lang. Ang katulungan ni Junior diyan. Ayun, ayun siya. Ayun. Ilan bang nilagay nyo dito noon? 100? Ayun. Kamu sama na alam nyo. Ah. Yaon mo ito yata, Ben eh. Yaon mo ito. Marigat mo lang, patayin daw tayo. Teka dito. Diyan, tali. Oh. Nay, nay. Sus. Nalata. Apa kiti di kapigsa ni bayo nga agkataway ko surut na kidi nga panang kami ko hijab abot ni gitu ay. Urewan ti ko. Hirap talaga. Nyo. Ada pa lang kami kanita igid na dita. Matom. Lahat ito yung junior. Apo, ngurin ko, magnadala ta kanita ko ano. I-check mo nga nalay. Kalugong ka. Awan sa bali ato bayaw. Kasi Ngayon. nakaroon na YouTube tayo na eh. TV ko bayaw. Na dati bayaw na hindi sa kakle. Dati. Bayaw sa TV karawa mo tayo sa kak. Alwada mo. Nala. Shoot. Nay. B. There's a B. Wala niyo sa sige mo sige. Tita, tama na siguro yan. Tapos mamaya na ulit. Ito, ililipat natin sa may tilapia. Ang dalam sa mga tayo. Oh, ang amo na ng mga yan. Kinakain eh, andyan na lang sa... Dito ate! Sabi ko na nga ba? Dito!
Nako, nakawala na. Nay. Alwadan yun na. Batik na nakawala pa. Kapo, nag-aamudan na eh. Dagtada ba babayaw? Aray ko, okay. Iduro na ba? So ang karugkod kasi guys, pagka nasa gilid na, nandyan na yung mga isda, dyan na sila nakukulong. Dyan na sila nagtatagal. Ang hirap lang yan yung pagtanggal kasi nung may mga pigar yan. Hindi ko alam yung Tagalog yung pigar. Kaya dyan, nagtatagal sila. Okay lang agad aglag to kasi babasit na kita. Dahil tayo tisak na natin eh. At least medyo kum lang idalgot. Ay, awan, babasit. Ay, pilim lang, ito dakil. Hindi. Alwadan nyo ito matayaw. Ay, sus, nakastasikwa. Tentay tagluton ta ko. May tayo tagalat iawig yung. Beng. Hindi ka pa dito na. Agala ka nun eh. Ano pa na natin na isa? Dagta. Nay, Beng. Magkagtalang siya. Ala borot kat si kay maano kat tamalan na. Nay. Mata basitan. Nay. Baba mo na daw. Kita bigay ba di bulina. Ay di patapong na. Nay, Beng. Kasi din ko. Tentay o picnic. Alikon ko nyo kit din taki man naalan isom. Nalikon ko ng latami nag. Ta doon na kayo sa taas mag-ano. Huwag niyo kayo. Sumay pakasdahin na eh. Huwag niyo, pagkukurupot niyo. Ikurupot niyo. Alikon ko nyo kasi Huwag, talan niyo sa kita na lang. Babak nyo sa kita duman. Alikong kuno mga ako ninyo. Alikong yung dumatak. Kurupot mo tayo. Dito nga kasing kaun. Oo. Buwan ta tayo may matamdama. Huwag tayo dito nga dalasan ko nga kasing. basta malikon ko. Namulot, ito pa natin. Karne, nga na. Ganyan, dito nabatin. Yalikon ko yung ba't ikuan. Isudla. Kamu nga Oo, ganyan na. Para doon na lang lilinisan. Yun. Kamay tayo tanong ka. Ano na kibkiburan ito? Sabit tayo manita. Tanang ko, tayo guragod naman. Laban nyo manayin. Bayat kumano ka, tayo ta bahagi na nga dumano hanga ka kay pakasjin tay kudyan. Nakalungkundan. Ano na kiburan. Makibur na ko, gulaw daw. Masabit tayo. Wey. Okay, alright. Ito Beng. Mana? Wey, ang kumang na ibigaw. Alam ko yan. Ganyan mo tayo. Nay. Awan, nakisa. Mukha ni Marites. Ganyan. Buhay siya pero yung mata. Baka ano ito ng ibon. Ayun, wala nang mata. Kawawa. Shotong. Nalain kay matag shoot ko na kung naapay nakalawlawag ko sa ni may shoot. So, ayan na. Ay, parang halian na tayo. Ayan. Kasama la green na kita kulay nan eh. Saka yung African hito natin. Nandyan Paranda ka di. Adan sa bugi na. Ini kasama la tukakan. Nga pa nagdatakta lang magita ka. Awan mo ti kuana ni, awan mo ti. So, thank you Lord. Thank you Lord. Awan mo ti kuana, hamot napintas dai tila mo. Laki yun
Masuga mo tayo ma'am. Awan ti good na. Inya ko na yun ang napinta sa italamos. Baka naka-make up. Baka naka-make up. Okay, alright. Yun. So, mamaya kakain na tayo nito. Yun. Picnic, picnic. Picnic. So, dito guys, maraming saging. Maraming saging dito. Nahihinog lang dyan. Bawal guys. Ito, sisiga tayo. Bawal mo na kukulit ka. Okay. Andyan na yung mga ihaw natin para mamaya kakain na tayo. Okay. Ayan. Oh, ayan. Ayan guys. Okay. Mamaya kakain na tayo nito. Okay. Alright. Ayan. Bumaba na yung pamangkin ko na unggoy oh. Pinaglihiyan sa Apay kaslapi. Dayday ito yung pati inyo. Hindi. unggoy. Talagang nagputpat kayo. Nakakuha siya ng 5 piraso. Ado, hindi ba ba? Dagdagan pa niyan kasi 5 pa lang yan. Yun. Nagdak ka lagi dyan pwede ka. O ayan. May baon kasi silang yelo guys saka gatas. Swak sa summer yan. Lalagyan yan ng gatas. Lalagyan ng yelo. Sarap niyan. Okay. Hindi ka pala pantay. Yaman kami ato Diyos, kreating mataraw ni Hallelujah. Surga di tanga ang tao ato Diyos ng balon, italik na ang kasikid ng kenta, sika ato ng marabay katakabi, kitulungan mo kami naman sa santuan mo lang na Pisos, kanya naman tarami, tiyak mo tipelmi katangyan pamuti. Yaman kami, thank you Lord, thank you Jesus, thank you Holy Spirit, isubli mi Ama, itayaw, thank gloria panagyaman, dahil di kararap ni Tinagalis Kristo na puli. Amen. Amen. Let's go. Go, go. Mananghalian na tayo. Mga inihaw na tilapia. So fresh ko yan kasi yan na yung nilambat kanina. Ayan. Kain na guys. Kita tapos mo yung sis kada sa amin. Ay, DJ pa lang ang dipaksil. Wala pa na maluto. Ang kalagayan natin. Kakain tayo. Kasi mainit ang panahon. Ayun. So, ito. Bumalik tayo para kukuha tayo ng maiuwi natin. Hindi pa kasi talaga yung i-harvest natin na water pump yung tubig guys. Ito may gamit pa lang tayo na tawag sa amin karugkod. Kaya kukuha lang tayo ng iuwi natin para may panghapunan na naman. Ito guys, panurin natin. Nice! Woo! May risa pa na. Anyo gigaman na. Nay, ako. Permi mo pinanggaraw na ito na. Dan sama na ta. Naka junior na.
Nalaring ko man, kuryente niya. Ibaga ni Junior nga di nakanumalat ti Taiwan, posible ah. Sublimot. Wala, may nagataigat nga dito. Masulit sa magsubli kami dito. Sublimot na. Baliktadan natin kung nakagita Taiwan dito. Ay, nagaritam tong kasta na. Nay, awan sa mangyaw. Nay, po nagdakla dyan ay. Ingat man, ingat man. Oh, ang laki oh. Ayun. Dadinay, kamu gumulaw, kamu gaw, maglain ka. Kamataw. Kamu gaw, arak gumungaw. Damo ng gaw. Arak ata. Apa? Gindata. Lungwag. Gindata. Ikaw pa mga amin na. Nay, sayang. Atang, ay, Uncle Junior. Tinaklar, dabi mo. Nakadumot tabot na kung nala ka na dyan siya na dyan ay bagay di ka dyan. Kadumot tabot na rin karugkod kung na. Talaga mga do abot na. Adeng. Sumpukon, tagatay fingerlings nga nagadunay. Ingat yung lang, nay. Ingat yung labasit nga kaslay ko. Nay. Tadam para eh. Yung mga lapay dagdi pare. Oo, nakita medyo kan. Hey, Awanan, naglagtuda. Apa yang nggak dalam ka dito? Yan, sunga ke talaga mag. hey. Lalagto na kita medyo kakulang. Natada ba ba kita? Nay, para main. Babaya dahil itang magyureta ko ah. Lagdati mapan may sat pinay. Nay, nagnalaying da. Naso? Hey, magandami. Wane, naglalagto. Oo, ito man ang so. Nagiran dahil tabulo dawatin eh. Saklo budyan eh. Sige, Jader. Lain ka, tama lang nay, nakosta mo lang nay. Ni Jamay. Ah. Diba magtigas tayo? Babay tayo, alag lang rin kayo. Dati baba na nakatutulog. Tababada, aji mamagyaw. Nay, nay, natadan nay. Parmin nay. Nay, nagdadaklay. Natada kita dadaktulan nay. Mamaganyaw. Agtambay ka lahat ng tanjabay, lado ti mapandita. Agkwada kita, agsublida nga kaslag, darus da nga. Nay. Wane na. Stay, umabaw. Tabay ay ma. Lat naman. Nay! Nagada. Bungap ka! Nay, Datanay, datanay. dakla aja da ni Lolo Junior ray. Bunay, atinay, datanay, datanay. Atinay, datanay. Nay! Oye, datanay. Ay, datanay. Oh, timala ni sanggang buwala eh. Sang arakap tatay. Nay, Seg! Nay, apo. Nagulat tayo sa dapat sa lito. Nay, sayang nagdakla din na. Walak na lang, madlaki na sa braso. Steve. Nay, wag to.
Di ka na, igay, tinay, at ati karawam na, igit na tinay, isip. Nako mo lagyan ng putik. Ha? Hindi naman ako eh. I-stay. Saan na step ah? Nandun na sa taas. Manong. Nice. Tingnan. Napanasa man tinagkambalang kumpad. So yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, and share na rin guys. Higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.